na inutusan sila mismo. They were summoned by allegedly they were summoned by Congressman Tevez, gave them the instructions to assassinate these victims. At marami pa silang detalye na sinabi. Nag-file ang pamilya at ang CIDG ng multiple murder cases against Congressman Arnolfo Tevez for killings that were perpetrated way back in 2019. Ang witnesses po ay yung mga tao na kasama sa pagpatay. Ito yung mga assassination team, no? At nag-execute ng affidavit ang mga ito. Okay. So, ano po yung reason ng pagpunta natin dito at sino po yung mga kasama natin? Nag-file ang pamilya at ang CIDG ng multiple murder cases against Congressman Arnolfo Tevez for killings that were perpetrated way back in 2019. Ang witnesses po ay yung mga tao na kasama sa pagpatay. No? Ito yung mga assassination team, no? At nag-execute ng affidavit ang mga ito. Kasama yun sa kaming nakapat, Iba pa yung sa Degamo case, ha? Yung mga perpetrators ng Degamo killing, nasa Negros Oriental lahat sila. Okay. So, sino yung victim ng 2019? Isa dyan si dating board member Miguel Dungog ng Siaton Town, pero board member siya ng Province of Oriental Mindoro. Yung isa doon is si Mr. Libron, and then yung isa si Mr. Bato. Then yung isa, sorry, I forgot the name, no? Because the family just asked me to assist them in the fighting. So, all in all, ilan po ang victims din sa 2019? Apat. Oh. But ito, apat pa lang ang na-file namin. But I think there will be more because in my record, based on the complainants, sandali lang po, ha? 2, 4, 6, 8, and 12. There were 12 murders committed between the period 2018 and 2019, involving one group of hired assassins lang. Ha? Tatlo lang ang mga ito, pero 12 ang napatay. Okay, so sir, yung mga witnesses, sila yung kasama, involved dun sa 12 murders from 2018? Hindi, itong apat na ito. Yeah. Itong apat na witness? Yes, kasama sila sa pagpatay. Sa apat na ito? Okay. Anong participation ng apat? As yung isa, siya yung nag-drive ng motor. Yung isa, siya naman yung spotter or lookout. No? So yun ang role nila. And anong magtuturo ng ebidensya against Tevez? Inutusan sila mismo. They were summoned by, allegedly, they were summoned by Congressman Tevez, gave them the instructions to assassinate these victims, at marami pa silang detalye na sinabi. So nung tinanong ko nga kung ano yung ginamit na baril, anong oras, ano ang damit ng victim, nasasagot nila. So I was convinced of the credibility of these witnesses. That's why I helped the families file this complaint with the CIDG. Ano motibo? Motibo nung matinutusan? Ano paliwanag ni Tevez? Okay, ang sinasabi ng mga ito ay dahil kalaban sa politika.
Especially si dating board member Miguel Tungo, sinasabi nila na nagkaroon kasi ng survey doon kung sino yung pwedeng lumaban kay Mr. Tevez. At lumabas ang pangalan ni Miguel Tungo na popular siya doon. Yun ang kwento ng mga ito. Attorney, natin sa details given, meron bang sinabi niya kung binayaran sila or regular employment? Binayaran sila. At the same time, regular sila ng workers. Kasi yung isa, worked with the congressman for 12 years already. So, empleyado sila. But at the same time, kung may pinapatrabaho sa kanila, binibigyan sila ng pera. At binanggit naman nila kung sino yung nagbibigay ng pera sa kanila. How much does it amount? Iba-iba po eh. Depende sa location, kung gaano kalayo yung target. Pero dun sa isang binanggit nila, binigyan sila ng 50,000 pesos para sa operating expenses nila. So yun po muna. Sir, kasi may flight akong hahabulin. Ito. Pero bakit ngayon lang po lumabas? Tapos yung timing din po niya, medyo kasabay po din kay Governor De Gamo. Actually, unfortunately, nangyari yung kay Governor De Gamo. Pero about 3 weeks ago, kausap na namin yung mga witnesses. Under witness protection program po ba hindi. Yung mga ito? Hindi pa. So they are under the custody? Asan po yung mga witness na ito? Nandyan lang sila sa safe keep ng authorities. Sir, bali sinong tumatay yung complainant dun sa reklamo? Both the CIDG and the families ng victims. Sir, bakit yung mga relatives ni Governor De Gamo are here to... No. Wala, hindi ito related sa De Gamo. Previous killings ito. Pero sir, yung magkasama dalawa, or classmates? Oh, relatives. Kasi may mga, yung namatay, relative din ni Juan eh, ni Governor De Gamo. Division lahat yung relative? Ah, hindi. Hindi naman. Sir, yung mga gunman, tatay yung witness. Yes. Ay, yung gunman, hindi kasama sa witnesses namin. Ito, ang witnesses, ito yung nagmaneho ng motor kung saan sumakay yung gunman. No? Yung isa naman, lookout nila, spotter. Yung, nandyan na, palabas na sa eskwelahan. Sir, sorry. Clarification na lang doon. So, yung anong final exacto natin? Murder. Yun. Ilang four counts din. Tapos four din yung witness na nandyan na kasama. Sa ngayon, isa muna ang nilabas namin kasi nag-participate siya sa lahat na ito. And then, we anticipate that i-deny ito. Then, ilalabas namin yung affidavit ng other participants. Pero ang respondent lang is only Tevez? Hindi lang po siya. Sino pa po? May iba. Ilan, sir, mga iba? Yung 5 yata. Ilan ang Tevez? Isa lang. Siya lang. Yan po muna, ha? Kasi